Alright, nasa may tibag na tayo mga idol, mga kagala. So ayun guys, wala munang ganap ang Team Palibot. So solo ride muna tayo ngayon. Solo ride, si Aldong Gala. Santa Ignacia. Yes. Woohoo. You are leaving San Clemente, mabuhay. And welcome to Pangasinan. Ayan guys, napakaluwag na dito sa Pangasinan. May checkpoint pero hindi na sila mahigpit. 46 minutes 33 kilometers. Alright, let's go. Woo! Ayan, nasa may barangay Lawag na tayo mga idol, mga kagala. Ayan, yung barangay hall. Hindi naman tayo hinarang guys. Ibig sabihin maluwag na sila papunta dito sa may Daang Katutubok. So ayun guys, bibili muna kami ng mga makakain namin dito, sabon na gagamitin namin kasi manligo kami sa ilog. So dito tayo, tara. So ayun guys, tapos na tayo bumili ng sabon at saka mainom. Alright, let's go. Woohoo! Eto na ang umpisa ng bangkingan guys, zigzag road. Maganda sana to pagka umaga, makikita natin yung view. Ay no, DPWH, build, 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 build. Eto, paumpisa na lang ahonan. Woo, ahon. Medyo may iba yung klima dito, mas lumalamig. Hoy, may mga pine trees oh, makikita nyo guys. Possible na pine trees. Wow, mukhang maganda dun oh. Eto na, malapit na tayo sa may Mapita View Deck. Ayun oh, 9 minutes, nandun na tayo sa pinaka view deck guys. Makikita na natin. Ayun guys, pupunta natin yung pinatuktok na yon, yung may satellite na yon. Doon tayo pupunta. Wow! Woohoo! Woo! Kita yung bayan ng Pangasinan. Napakatas na natin guys. Woo! Solid dito. Itong daan na to ay magkokonekta pamuntang Daang Kalikasan at Santa Cruz dito sa may Zambales. So pag natapos ito guys, mas convenient yung biyahe ng mga taga rito. Mas mapapadali yung pag-angkat ng mga produkto at yung turismo. Panigurado dadagsain to ng mga tao pag natapos guys. Op, sharp curve. Dapat pa ganun, slow down kayo. May mga kurbadang, may mga buhangin, delikado yon. Pagka bumangking kayo, may tendency umislide, gumanon, gumanyan. Kaya enjoy lang natin dito guys, huwag tayo mabilis. Katulad dito, chill chill lang. Woohoo! Chill drive lang. Oh, di ba? Makikita niyo naman yung view. Napakaganda oh. So ito guys, may konting rough road lang. Dito tayo dumaan. Ito, ginagawa ng daan dito mga idol. Eto na,
Eto na ang pinaka viewpoint, pinaka view deck. So tara, punta na natin ang view deck ng Daang Katutubo. So ang dami pumupunta guys, oh. Wow. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Mapita View Deck dito sa may Daang Katutubo guys, sa may Aguilar, Pangasinan. So may mga kasama tayo dito, mga bago nating subscriber. Alright! Anong grupo niyo sir? Eto, si Sir Nard. President po kayo sir ng club. Anong club niyo sir? Alin po dito? Street Wolves Riders Group. Ayan. Ayan, si Sir Nards. Tapos si Sir Advisor. Ano pangalan sir? Wala pong pangalan pwede sa akin. Si Sir Phil. Extra. Joke lang, joke lang. Ayan, shoutout po kay Sir. Kila ma'am. Anong pangalan niya ma'am? Vanessa. Ayan, Diwata. Ayan. At saka kay Sir Jason. Ayan, auditor. Kay Sir Leo. Kay ma'am. Pangalan niya ma'am? Shoutout po. Tagal dito lang kayo sa Pangasinan. Ano? Ayan, shoutout po. Kila ma'am. Kila Sir. Dito nakita natin mga grupo ng riders. So bibigyan natin ng sticker. Ilabas ang sticker! Bigyan lang ng jersey. Okay. So ayun guys, after natin dito, punta tayo dito sa daan na to. Tapos tingnan natin kung hanggang saan natatapos yung daan dito sa Daang Katutubo. Magko-connecta papuntang Santa Cruz, Zambales. At yung way na yon yung papuntang Daang Kalikasan. Ayan guys, tingnan natin yan. Sabi ni Kuya sa baba, mayroon daw ilog dito. So punta natin yon. Try nating maligo. Okay, tara, let's go. Thank you. Sir, salamat. Ayan, nandong gala. Follow na lang po. Salamat sir. Thank you, thank you. Okay po, thank you po. Okay. Salamat. So ayan guys, oh. Over 360 view yung view dito. Napakaganda. Tapos napakalamig ng klima. Kahit na terik yung araw, mainit, tanghaling tapat, pero napakalamig ng klima. Matapos na tayo dito sa may Mapita View Deck, then pupunta natin yung sinasabi ni Kuya kanina. Nagtanong tayo na may ilog daw dito sa Daang Katutubo, yung daan papunta dito. So 10 minutes daw from dito sa may Mapita View Deck papuntang, ayun nga, yung pinakadulo nitong ilog, ay pinakadulo nitong daan. So ayun, may mga nakilala tayong bagong subscribers. Ang saya nila kanina. Ayun, sobrang appreciate ko yung mga ganon. So maraming salamat guys. So hindi ko na-expect na ganon
Ganon tayo. Ay shit, wait. So ang hirap pag ganito may backride ka, nahirapan ka mag-balance. Ayan oh, katulad nito. So ito yung mga riders kanina. Oo. Oy, thank you. Ingat kayo, no? So ayun guys, from Mapita View Deck, pupunta natin tong way na to, papuntang Daang Kalikasan to, alam ko eh. Tapos karugtong nito ay ang Santa Cruz dito sa may Zambales. So tara guys, punta natin tong daan na to. Tingnan natin kung ano meron dito. At kung tapos na ang daan na to. Tara, let's go. Woohoo! Ang lamig talaga dito. Napaka-solid. Woo! Trademark Inaldong Gala. Woo! Woo! Ayun sila. Woo! Let's go! Daang Katutubo. Wow! Napakaganda, grabe. Solid talaga dito. So ayun guys, hindi ako magpapatay ng camera para sa inyo. Gusto ko makita nyo yung nakikita ko ngayon. Napakaganda. Woo! Woohoo! Ayan o. Napaka-solid, napakaganda. Woohoo! Tara guys, baba pa tayo. Sulitin natin to. Woohoo! Wow! Ang ganda! Ang feeling mo ano ka? Nakaupo ka sa isang malaking upuan tapos makikita mo yung view. Parang ka nanonood ng telebisyon. Woo! Wow! Amazing! Ang ganda ng view! Grabe! Ayun guys, oh, nakikita nyo. Woohoo! Napakaganda. Ayan oh. So ayan guys, namnamin natin to. Namnamin natin ang mga sandaling nandito tayo sa Daang Katutubo. Grabe, napaka-solid dito. Puntahan nyo na guys. Hindi kayo magsisisi dito guys oh. Ang ganda ng view dito. Eto, tanong natin kay kuya kung saan yung papuntang ilog. Kuya, pwede mo magtanong, saan mo yung papuntang ilog dito? Po? Ilog. Ay, hindi ko rin po. Ay, hindi mo rin kabisado. Pares tayo. Dito eh. Ha? First time ko lang. First time mo lang din. Hala, saan kaya yung papuntang ilog? Wala po. Hindi. Sa falls po. Yung ilog lang. Ay, hindi po. Hindi mo kabisado kuya. Sige, dito kami. Punta namin dito muna. Kung wala dito, balik kami dito. Malapit lang naman yung dulo-dulo niyan eh. Sige po, salamat. Ingat sir. Ride safe. So ayun guys, mayroon pang way papunta doon. Di ko alam kung saan papunta yon. Ito naman, sabi kasi nung nakausap ko, puro lang kaliwa. So dito punta natin kaliwa. Ha? Oo. So ayun guys, oh, may mga agila guys. Grabe, ayun oh. Ato lawin. Parang nakakatakot magpalipad ng drone dito, baka dagitin. Guys, oh. Ang laki ng drone, oh. Grabe, oh, may mga bato guys. Kung pupunta kayo, mag-ingat lang kayo. Ayun, oh, alalay lang kayo mga idol. Kagaya niya, no. Parang feeling ko flat tayo. Oo. Grabe guys, parang painting yung mga bundok dito. Grabe, napaka-solid. Ayun, oh, may nagte-tent to.
Wow. Astig. Lodi. So pwede pala mag-tent dito. So ayan guys, magte-tent tayo dito sa may malapit sa ilog. Ayan. Sa image kasi na ano lang talaga. Dapat hindi talaga nagkakalat. So ayun, dapat ganun yung feeling. O di ba? Feel na feel. Parang feel at home lang dito tayo sa Daang Katutubo, guys. So i-appreciate natin tong ganda ng lugar. Wag nating abusuhin, wag tayong magkalat. Wow, para tayo nanonood ng 3D sa pelikula, guys. Woo! Sarap ang Instagram dito, picture. Ganda. So ito guys, so todo piga na tayo ng preno natin. So alalay lang kayo, hindi naman tayo nagmamadali eh. Ayan oh, grabe oh, tingnan nyo. Kung dumire-diretso ka dyan, bangin na alagyan nyo. Grabe, ang ganda dito. Ayun oh, ang ganda ng bundok. Amazing. Grabe, nakakilabot, nakakatug yung tuhod ko. So doon na nagtapos yung sementadong daan oh, sa may taas. Ayun oh. Punta natin tong pinakailalim. Medyo rough road guys, yung pababa. Ito pinaglakad ko na lang yung ating back ride. Grabe oh, napaka solid dito. Ayan guys, oh, rough road. Eto guys, todo piga na tayo sa preno pero guys, nakikita ko na yung ilog. Woo! Ito yung ilog guys oh. Ayun guys, oh, may mga naliligo dun. Ay yung ilog guys, oh, napakalinis. Tara, punta natin, napakalinaw. So tara, let's go. So ito guys, oh, mayroong paalala dito. Paalala, ang mga sumusunod na aktibidad sa kabundukan ay mahigpit na ipinagbabawal. Ayan. Yung unang-una, pagsusunog, pagpuputol ng mga kahoy, pangangaso, wildlife hunting, ayun, pagmimina, treasure hunting. Park na lang tayo dito. Pa? Wala. Ayun guys, wala daw gagalaw dito. Dito na tayo. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa pinakadulo nitong daang ginagawa dito sa may Daang Katutubo. So may mga park dito na ginagawa yung daan. Ayun, makikita nyo. Tapos yung pinakadulo na pinunta natin kanina, doon nagtatapos yung daang simentado. Tapos the rest, rough road na siya guys. Tapos may mga park dito na ginagawa yung paggawa ng tulay guys. Nakikita nyo, ito. So may mga heavy equipment dito na kung paano yung gagawin yung tulay. Ito. Ito siya guys oh, makikita nyo. Grabe, halos patapos na rin pala. So ito yung tulay guys. May ginagawang tulay dito. Grabe, lalaki ng mga bakal na ginamit dito guys oh. Ayan. Napaka solid. Tapos yung bakal sa gitna ng simento, napakatibay. So kuhanin natin ng drone shot mamaya. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda sa taas. At saka kung saan yung mga natatapos na daan dito sa Daang Katutubo. So tara, let's go.
So guys, nandito tayo ngayon sa pinakadulo ng daan, nitong daan Katutubo. Kung saan makikita natin tong ilog dito. Ayan. So pwede tayong tumawid pala dito pagka pupunta tayo ng Daang Kalikasan. Ayan o. Dire-diretso daw yan, sabi ni Kuya na pagtanungan natin kanina. Kung may mga grupo ng sasakyan dito, siguro dito sila swimming or maliligo sa ilog. So ayan guys yung ilog oh. Napakalinaw, napakalinis. So ayan. Linaw no? So ayan guys, so pakita ko sa inyo yung ilog, napakalinis. Tapos yung tulay guys na ginagawa, yan oh. So ayun guys, pagdating nyo daw pala sa dulo nitong daan ito, pag nalagpasan nyo itong river cruising dito sa may Daang Katutubo, may part dun sa dulo na may nagbabantay na daw, may mga nagbabantay na pulis. So bawal lang pumasok ng Daang Kalikasan. So kahit na makatagos ka pala dito sa daan na to, babalik ka rin, hindi ka rin makakadaan ng Daang Kalikasan. Hanggang dito lang, pero okay dito, grabe solid. Wow, ang lamig. So yun, may mga nagmo-moto camping pala dito. Ayan. So ayun guys, set up na natin yung tent natin. Tara. Sarap magpahinga dito. Setup ng tent natin. So magpahinga muna tayo, tapos after natin magpahinga, maliligo tayo sa ilog. Pakita ko sa inyo guys, napakaganda. Try natin maligo dun, pinakamalalim. Sarap, maligam-gam yung tubig. Mahal.
So ayun guys, tapos na tayo dito sa place ng dito sa lugar ng Danga Tutubo, kung saan dito tayo naligo guys. 4:55 na pala, mag-alas 5 na guys. Grabe, napakalinaw ng tubig oh. Naligo tayo dyan kanina. Tapos guys, ito pala yung update ko nga pala kayo dito sa Danga Tutubo, ano. Ito yung tulay na ginagawa dito. Ayan, meron ng poste, malaking poste oh. Tapos nakaabang na, ha? So meron ng support dito sa ilalim. Malalaking bakal na yan. Tapos dito meron na rin nakaabang na mga high beam. Sir, thank you. Mamaya pag di ko na kaya, no? No? Pag hindi ko na ganong kaya, papaglakarin na kita kasi matarik to eh. Ayan o, NMAX lang sa kalam. Kapit ka lang. Success! Grabing rough road yun guys. Kinabahan ako dun, grabe. Woo! Nangawit yung kamay ko dun ah. Solid. Paliparan ko ng drone. Oo. Para medyo malilim. Tara. Guys, palipad muna ako ng drone. Saglit lang to. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito sa Danga Tutubo.
So ayan guys, what's up? Good afternoon. So may nadaanan tayong isang coffee shop dito. Ito pakita ko sa inyo guys. Daang Katutubo Coffee Shop. So let's check it out natin sa loob kung ano meron. Tara, let's go. So ayan guys, pagkapapasok pala kayo dito, meron palang entrance fee na 20 pesos per head. So dito, tingnan natin. So ayan. So pagpapasok kayo sa place dito sa Daang Katutubo Coffee Shop, meron siyang protocol. Face mask, no entry. So dito maglalag. Good afternoon po. Anin po kayo, ma'am? 120 po. 20 pesos po per head Yes, yung sir. ano, 20 entrance. pesos po per head po ang Okay. registration fee po natin. Okay. So ayan guys. 20 pesos yung registration fee. So kahit ako na lang na sir. Yes, sir. Ayun, mayroong pwede mag picture dito. Madami po tayong view dyan, sir. Dito sa loob. Sa loob. Oh, ayan. Check May natin. mga overnight po tayo. Oo. Mayroon po tayong garden. Mayroong garden. Madami po kayong pwede Oo. pagpapicturean dyan, sir. So dito sir, yung mga room dyan sir, nasa Yes, magkano sir. yung Ang rate? mga range po ng room natin, yung good for 2 natin is Oo. 450. So ayun guys, Yung 450. good for 5, 600. 600. Yung meron tayong 600, meron tayong 700. Okay sir. 12 hours yun, sir. 12 hours. 6 to 6 p.m. to 6 p.m. Okay. Bawal po ang alak, bawal po ang sigarilyo. Okay. Talagang ano lang, banding lang talaga. Moment. Ang ng- ino-offer namin, sir, brewed coffee. We Ah, have brewed our coffee. own brewed Oh. coffee. Okay. So, bukod po doon sa mga rooms, sir, pwede mo bang may mga camping site kayo dito? Yes, sir. Meron po kaming camping site. Opo. Yung sa camping site naman po, sir, meron po tayong Oo. 450 ang range. Meron 450. 500. Okay. Ano po yun? Sarili nyong tent or... Sariling tent. Pero kung halimbawa gusto nyo din naman pong mag-tent, Oo. 100 po ata per head. 100 per head. Ayos, 200. So, kasama yung tent. Okay. Yung yung pagpupwestuhan, kasama na doon Yes, sa 100. Yes, sir. Okay. Sige sir, salamat no. Ano po kami? Sige po, sir. Libutin po muna namin. Salamat. So ayan guys, narinig nyo. Yung room dito is nasa 450. Nagre-range siya ng 450 kung 5 packs kayo guys. So ito guys yung view, pakita ko sa inyo. Napakaganda dito. Wow, may banda pa sila guys. So ito yung sinasabi ni Kuya kanina, yung mga kubo. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda. So ayun guys, overnight 12 hours, 600. 6 p.m. to 6 a.m. So yung rules and regulation nila, bawal ang alcohol. Ayan, yung alak. Bawal ang maninigarilyo. At saka i-maintain yung kalinisan. So check-in dito is 6 p.m. strictly. So ayan, napakaganda dyan. Tingnan natin kung mabubuksan natin. May tao ba? Ayan o. So pakita natin, mukhang walang tao. Ayan. So ito guys yung room, papakita ko sa inyo. Pumasok na tayo. Grabe, napaka-solid. So, alam ko aircon to eh. Hindi, wala. Walang aircon. Wala siyang aircon. Electric fan lang pala. Ito. Tapos makikita niyo yung view guys dito sa labas. Wow, astig. Napakaganda. Pinasok ko na kahit walang pahintulot. So, ayan guys. Wow. Meron din pala mga ATV dito guys oh. Siguro nirerentahan to mga to. So let's check it out natin sa taas kung ano meron. Tara, let's go. Mal, sunod ka. Bumaba ka pa.
Napakaganda dito. Oh. Tingnan yung overlooking, yung view. Sayang, lobat na yung mga ano ko, battery ng drone. Kunin mo nga. Dito nagpalipad si J4 eh. Oo. Hindi na. So alam ko dito yung spot na pinaliparan ni J4. Grabe, solid dito guys. Ayun. Grabe, napakaganda rito. Dito lang yan guys, sa may Daang Katutubo Coffee Shop. Grabe, meron pa yatang ginagawa doon. Solid dito guys, napakaganda. Tara, uwi na tayo. Let's go. What's up guys? Pauwi na tayo. Grabe, napaka-solid ng ating adventure ngayong araw. Hindi nyo makakalain na may ganito palang lugar dito sa Aguilar, Pangasinan. Ito yung Daang Katutubo. Grabe, para siyang hiding place. Grabe, we're living at the mountain. At the mountain. At the mountain. So maraming salamat sa mga nakasama natin doon sa taas ng Mapita View Deck. So maraming salamat. At saka na-appreciate ko yung ginawa nyo guys. Salamat sa suporta. Asahan nyo yung ating upload. Bye bye guys. Grabe, I'm so tired. Pares kaming dalawa ni Sharing Gala. Pagod. Kaya eto, chill kaming uwi ngayon. Hindi kami tulad no, bumabakbak pa uwi. Huwag yung gagayahin guys. Ganito ang tamang pag-rides. Kahit pa uwi, chill lang natin. So ayun guys, dito na natin tatapusin yung ating vlog. Nag-outro na ba tayo kanina? Ayun, nakapag-outro na pala tayo. Hindi na ako mag-outro guys, bye bye.